Yo, Wendell Fitsana here and welcome to my channel. For today's video, gusto ko pong i-share sa inyo ang isa sa mga lugar na aming pinuntahan nung nagbakasyon po kami sa Pilipinas. Ito po ay sa 100 Islands. So kung gusto niyo po makita, tara, samahan niyo ako at sama-sama nating panoorin ang videong ito. So ito guys, yung parking. Dito yung kanilang parking lot. So medyo malaki yung parking lot dito. So guys, andito tayo ngayon sa Aluminous Pier, papunta ng 100 Island. So ganito guys yung bangkang sinasakyan nila. So guys, ito na yung 100 Island. So this is our first stop, first island, at ang pangalan ng island na ito ay the Governor's Island. So mayroon daw ditong zipline at
po ating napanood ang video ito. Marami pong salamat sa paggugol ng inyong oras para tapusin ang video ito. At kung isa ka pa sa hindi subscribers ng aking channel ito, please don't forget to subscribe. And please don't forget to hit the notification bell para lagi po tayong updated at magkasama sa mga susunod kong video. So hanggang sa muli, be safe!